Ciao everyone! Welcome to Dana's Passion! Guys, excited ako sa recipe natin for today. Kasi itong gagawin natin ay ilang beses ko nang sinubukan. Kaya dumaan ito sa maraming trials and errors. And finally, na-perfect ko na siya. Kaya naman, ready na akong i-share sa inyo ngayon ang aking New York pizza. So yan, let's get started. Sa recipe na ito, gagamitan natin ng dalawang klase ng harina. Yung isa, tipo 00, gamit ko. Pwede kang gumamit ng all-purpose flour or bread with 11 to 12% ng protein. Yung isa naman, semolina rimacinata di grano duro. Pwede nyo itong mabili sa online store like Shopee or Lazada. Ganito yung texture niya. Yung fine ng texture. Ano yung role nito sa ating New York style pizza? Yung semolina, ayan yung nagbibigay ng magic. Ayun, napunta tayo sa magic. Magic in helping the crust, pizza crust, na magkaroon ng crispy bottom, yet soft and chewy yung texture na perfect for New York pizza. Kaya, try nyo to guys. Mga nasa 150 to 200 above to per kilo. 200 something per kilo. Makikita nyo yung pagkakaiba ng crust ninyo. Lalo na pag ang gusto nyong ma-achieve ay yung American style pizza. So paghahaluin natin itong dalawa. And lagyan natin ang warm water. Kung nasa mainit na klima kayo, kahit hindi warm water, kahit room temperature water lang. Ating yeast, instant dry yeast. Ang sugar. At ang ating olive oil, extra virgin olive oil. Okay. Then ilalagay natin ang half ng harina dito sa ating mixing bowl. Half lang. Haluin muna natin. Okay. Halu-haluin hanggang makumbine na siya ng maayos. And ang ating 12 grams ng salt. Then ilagay na natin yung remaining flour. Mag-iwan tayo ng onti sa counter para mamaya sa pag-knead. Okay. Pagsasamahin lahat ng flour, imimix ito ng maayos hanggang mag-form ng dough. Pwede niyang kamayin. Kamayin na natin. Okay. Yan. Pag nag-form na siya, ano mo, hindi na siya dumidikit sa bowl,
pwede na nating i-continue yung pag-knead dito sa ating counter. Yan. Maglagay tayo ng onting harina sa ating work surface. Then, i-transfer ang ating dough. Okay. Huwag kayong mabother sa harina na nakaligid sa kamay ninyo kasi mamaya, pag naging smooth, soft, elastic ng ating dough, mawawala na yan paunti-unti. Knead na natin. Push, and then roll. Push or press, then roll. Yan ang pag-knead. I-knead natin ito hanggang sa maging soft, smooth, and elastic na. Yung pag in-stretch nyo siya, hindi na siya napupunit. So, mga around 8 minutes or less than 8 minutes. Depende kung anong klaseng pag-knead ang ginagawa nyo. Huwag nyo masyadong panggigigilan kasi masyado siyang magiging sticky sa kamay. Pag masyadong sticky yung dough ninyo, pwedeng ganitong method ang gawin ninyo, yung slap and fold method technique. So, gawin nyo to mga 3 to 4 minutes. Then, pag naging smooth na siya, hindi na siya ganun kadikit, pwede na natin ulit i-knead ng normal. Gusto nyo mapanood yung paano ito gawin tong slap and fold technique, panoorin nyo lang yung video ko para makita niyo yung full instructions. So, babalik tayo sa ganitong knead dahil hindi na siya madikit. Diba? Hindi nyo na kailangang mag-add ng additional flour sa inyong counter. Kasi minsan, pag masyado kang maraming nilalagay na harina sa pag-knead, of course, magkakaroon ng effect yan sa finished product. Yan, 6 minutes ko tong knead with the mix of slap and fold. Makikita ninyo. Yan, ito yung sinasabi nating elastic. Yung semola pala, nakakatulong din yan para maging strong yung inyong dough. Kasi rich yan or high in protein siya. Kaya, magandang gumamit kayo yan. Lalo na pag weak yung flour na gagamitin niyo. Bilugin natin siya. Kunin ang bowl. Grease natin ating bowl ng oil. Onting oil lang. I-transfer ang dough dito. Ayan po, ikutin natin. Para may oil din sa ibabaw. Then, tatakpan natin ng kitchen towel or plastic wrap. And let it rest for 30 minutes. Pagtapos ng quick rest, ang tawag dito sa professional term is bulk fermentation. So yan, kukunin na natin siya. Hatiin na natin ang ating dough. Yung weight pala nito is nasa 700 grams. So hatiin natin ito sa tatlo. So, bali, 230 grams each. Yung 230 grams na yon, pwede kang makagawa ng 12 inches thin crust pizza. Ayun yung large size. So, hatiin natin siya. Okay, right? Then, i-form natin ito into a bowl. Fold lang sa papuntang gitna. Fold. Ito sa gilid. Then, kunin ang bowl. Then, form into a bowl. Pwede nyong i-form ito dito sa inyong palad. Press nyo lang yan, paloob.
Press paloob and then bibilugin hanggang sa maging smooth na yung surface nito. Yan. Pwede nyo namang gawin ito sa counter. Pakita ko sa inyo. Paikutin nyo lang yan. Paano ba ito tawagin itong action na to? Yan. Ko-close nyo rin lang yung ilalim hanggang sa kuminish yung surface. Last, pakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda tong dough natin. Kung gaano ka-elastic. Pagtapos natin bilugin, kunin natin ang pan. Maglagay tayo ng semula dito sa ating baking pan or paglalagyan ng dough. Maganda itong semula kasi hindi dumidikit after long hours ng rest. Yan. Transfer natin ang dough dito. At maglalagay tayo ng oil dito sa ibabaw kasi ang pangtatabo natin ay plastic wrap. So, lalagyan natin ito ng oil para hindi dumikit. Reminder guys, lagi kayong gentle sa inyong baby, sa mga dough ninyo. Okay. Siguraduhin yung nakatakip siya ng mabuti para hindi sumisingaw. Pwede nyo naman ilagay sa bowl or yung container na may takip. Pagkatapos takpan, may explain ako sa inyo. Mahaba-haba kaya bear with me guys. After cutting your dough, babalutin natin ito. Bibigyan ko kayo ng 3 options or techniques na pwede nyong gawin. Pagpipilian nyo, guys. First, after cutting your dough, ilagay nyo sa counter, then let it rest for 3 to 4 hours. Mas matagal this time kasi onti lang yung yeast na nilagay natin. So, 3 to 4 hours hanggang magdoble yung size. Depende sa room temperature. Then, after double ng size, pwede na natin i-stretch and i-bake. Ayun yung first. Yung second and third, perfect pang business, pang negosyo, di ba? Pakinig kayo guys, pang negosyo to, or sa may mga busy schedule, like me, busy na yung schedule ko ngayon, kaya ito na yung kadalasan kong ginagawa, yung second and third. So, ito yung second. After cutting your dough, tatakpan ninyo, same rin, then mag-wait kayo ng 3 to 4 hours hanggang magdoble yung size. Then, pagkatapos magdoble yung size, ilagay nyo sa fridge. Cold fermentation. I-proof nyo yan for the maximum of 24 hours. Then, kinabukasan, pag ready na kayong lutuin, kunin nyo lang sa fridge. Then, i-rest nyo dito sa counter ng mga 5 to 10 minutes. Then, ready nang i-stretch and bake. Maganda yan pag may client kayo, may order kayo, then marami kayong dough na nakahanda sa fridge, di ba? So, yung third naman tayo. After cutting your dough, hinihingan ako mag-explain. After cutting your dough, tatakpan nyo ng mabuti. And then, diretso sa refrigerator. Hindi na kailangang mag-rest sa labas hanggang magdoble yung size. Diretso sa fridge. And kinabukasan, maximum of 24 hours. Kinabukasan, kunin nyo sa fridge 4 hours before nyo lutuin. Ilagay nyo sa counter, room temperature, and then hayaan nyo siyang umalsa ulit. Magtrabaho yung yeast ulit for 3 to 4 hours hanggang magdoble yung size. That pag nagdoble na yung size, pwede nyo nang i-stretch and i-bake. So yan, meron na kayong 3 options na gagawin pang business. O yan guys, meron na kayong 3 options na pwedeng pagpilian. Pero yung second and third,
cold fermentation, hindi lang yan convenient. It gives also a better and lighter bread with rich and deep flavor. Kaya try nyo guys, makikita nyo yung pagkakaiba. So ayan, ito na yung mga babies natin. Ilalagay ko to sa fridge for my tomorrow pizza night. Ilalagay ko to sa fridge, third technique. And kukunin ko tong, tanan, nagawa ko kagabi. Nagstay ito. Ito naman yung third din. Nagstay ito sa fridge for 16 hours. So, ito, tabi na natin. Bago natin stretch ang pizza, tabi muna natin ito ulit. Then, prepare muna natin ang sauce. Dito sa aking New York style, gagamit ako ng canned tomato sauce na may whole tomatoes sa loob. Ito yung tinatawag niya dito sa Italy na pelati. Pomodori pelati. Buksan natin. Opla. Then, ang kukunin ko lang ay yung buo-buo. Hindi ko isasama yung liquid. Okay naman kahit may masamang unting liquid. Katapos kunin, tabi natin to. I-squeeze natin siya. Pipisatin natin. Gamitin na natin yung kamay. Siguro din yung malinis yung mga kamay ninyo at kuko. Ganito yung mga Italian. Kamay talaga ginagamit nila. Bakit pa? Mas exciting pag kamay ang ginagamit sa pagluto. Maglagay tayo ng salt. Dadamihan natin ng onte. Ng sugar. Half teaspoon ng sugar. Oregano. Yung New York style sauce, mas strong yung lasa at thicker compare dun sa Italian style sauce. Kaya, para ma-achieve yung thickness, kailangan natin gumamit ng tomato paste. Maglagay tayo ng olive oil. Then, tomato paste. Reminder guys, ang pizza sauce, hindi niluluto yan. Mga 1 teaspoon or 1.5 teaspoon ng tomato paste. Kasi kung masyadong mamasa-masa yung or matubig yung sauce, magiging soggy yung inyong pizza, New York style, since very thin yung crust nito. Set aside natin and let's talk about the right mozzarella na dapat gamitin. Para naman sa mozzarella, ang gagamitin ninyo yung dry cheese or yung low moisture mozzarella. Ito. Up. Maglalagay ako ng semola. Best ito sa pag-stretch ng pizza or sa paglagay sa pizza peel. Kasi hindi didikit yung dough ninyo as mabilis nyong may stretch ang inyong dough. Maglalagay tayo ng flour sa ibabaw ng dough. At flour your hand. Dahan-dahanin natin ang pagkuha ng ating dough at siguraduhin yung hindi madadamage ang surface nito. Apo! Yan, nandito na tayo sa stretching part. Press nyo yung dough mula dito. Mag-iiwan kayo ng 1 inch dito sa edge. Press ninyo. Puntang edge. Then, balik na rin. Yung ibabaw, always ibabaw. Yan. Press again. Then, press again.
Itong mga bubbles na yan, pwede nyo putukin yan. Kasi minsan, ayan yung mabilis ma-burn. First, yung favorite ko sa pag-stretch, papakita ko sa inyo, transfer from one hand to another, ganyan, hanggang sa lumapad. Yung isa naman, is pwede nyong gawing ganito. Dito nyo siya ipapalapad from here. Ganyan. Huwag sa gitna kasi mabubutas to at minipis yung gitna niyan. Maglalagay na tayo ng sauce. Put the right amount of sauce dito sa ibabaw. Huwag sobra, huwag kulang. Kailangan yung tama lang. Lalagyan natin ng semola flour, ang pizza peel, pero huwag sobra. Sapat lang. Then, i-transfer ang ating pizza. Hoopla! Pag nasa pizza peel na siya, pwede nyong ayusin ang shape. Okay lang kahit hindi masyadong bilog. Pag gagalawin ninyo, kung hindi siya dumidikit, then, ready na tong i-bake sa preheated oven with pizza stone, maximum heat, for 2 minutes. But wait! Hindi muna tayo maglalagay ng mozzarella cheese. Lulutuin muna natin ito ng bahagya, 2 minutes, ang ating crust with sauce. Kasi minsan, pag naglalagay ka tayo ng mozzarella cheese, may tendency na masusunog yung cheese. Pinahit ko pala tong oven na may pizza stone for 45 minutes. Kailangan mainit na mainit ang inyong stone. So yan, lutuin na natin. Yan, saka na tayo maglalagay ng mozzarella. Okay? Then, ang oregano. I love oregano, so I put more. And bibake ulit natin ito for 3 minutes or until mag-brown na yung top and cheese melted but not burned. Okay. Ow! Nakakakilig, di ba? So, maghintay muna tayo ng 2 minutes kasi masyado pa siyang mainit para maipakita ko sa inyo kung gaano. Napaka-cheesy niya. Super thin crust. Look at that. Pa? Okay. Let's cut it. Oh. Ayan, ikakat natin siya ng malaki. Kasi yung New York style pizza, hinakain yan. Usually, fino-fold ganito. Pa-fold. Kaya kailangan pliable yung inyong crust or yung pizza. Look. This is how they eat New York pizza. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano i-bake ito gamit ang baking pad. Ayan, i-bake natin ito. Same din ang nauna. Mamaya tayo maglalagay ng cheese. Sauce lang muna. Bake natin ito sa preheated oven, maximum heat for 3 minutes.
Then, i-unload natin. Saka natin lalagyan ng mozzarella. Yung level pala ng oven rack ay nasa gitna. Let's lang. So guys, wow! Siyempre, hindi naman siya ganun ka-amazing sa bottom compare dun sa luto gamit ang pizza stone. Thin foldable crust siya. Kasi ganun yung New York pizza. Kailangan na fold pag kinakain. Wow, guys! Favorite niya tong New York pizza. My goodness. So delicious. Look how thin. Look how thin. And then very cheesy, Soft, soft, chewy. and crunchy on the border. This New York version is amazing, even for Italians. Congratulations. Thank you. Try it, okay? And then remember to write in the comment your result. If you want, you can also send some picture to us. Facebook page. Facebook page, okay? Ciao. Subscribe. Subscribe. Ciao for now. Delicious.